Okay, let's go. Diara, taga US. Dia po taga Taiwan. Japan. Dia taga sama nih? Lucano. Rusia. Kane taga China no? China. From Philippines. TV ay sira na, hinangin yung antena. Philippines. Okay na. Kuane, welcome to the Battle of Swimming. Battle of Swimming. Pokorote binyo. First contestant, US. Yeah, we did that just swimming. Okay, let's go. Mother and sons. Salamat po sa blessing, Father! Yes. US. Yawa US. Ini from Taiwan. Taiwan. From Rusia. Yung Bisaya aklit. Rusia. La professional swimming. Grabe lubog man. Dapat taga China. Philippines, asa magtaga Philippines? Nawa asa mag Philippines? Kaya ito ako ngayon, mayat mayang naluha. At ang tanging kayakap ko ay ang Philippines. Patay. Uy, kumusta Philippines? Uy. Sila murag unggoy ni Philippines ay. Philippines, ano kasi guys, mga sisig na guys, kasi ako yung pinakamalakas sila. Kasi, tignan nyo. Grabe Philippines. mga kapatid ko to, kasama ko to sa hirap ko, ginawa magunang na ng mundo. Grabe Philippines. Dili o sini ba yan? Lajo gitu. Di, juga pinaka. Wah, baklaro terus. Ayo. Sorry nyanda barasan takuti sampai Ikaw na po, taga China. Rusia, taga Matsudansir, Rusia, Matsudansir. Ay, sa libdi, taga Taiwan. Do, taga Taiwan, sayaw. Uy, taga US, action gamay. Sayaw. Sa kapunta ko. Ikaw, taga China. Kaya ito ako ngayon, mayat mayang naluha. At ang tanging kayakap ko ay ang payat kong pusa. Di na lang meron pang MP Light, San Mig Light, tsaka Marlboro Light. Di ba keyboard? Kaya,